What's up mga ka-money magnet? Naririto na naman tayo para sa mga pampaswerteng hatid at simple-simpleng pampaswerte na maaari niyong gawin para maka-attract at maingganyo niyo ang pampaswerteng ritual na ito ay hahatak ng swerte patungo sa ating mga buhay at sa ating mga tahanan. Kung nais niyo na makamit ang grasya, ang blessing at walang katapusang biyaya sa buhay, maaari natin gawin ang pampaswerteng ritual na ito. Itong pangpaswerteng ritual gamit ang barya at luya ay kakalug-kalugin upang ang swerte ay pumasok sa iyong tahanan. Simpleng ritual pero malaki ang bagay na nagagawa nito sa ating buhay lalo na ngayong June 10, full moon at malaki ang may bibigay nitong swerte sa ating buhay. Paano natin gagawin? Kumuha lang kayo ng isang malinis na lalagyanan at lagyan mo ng barya. At kumuha ka rin ng luya. Pwede kang gumamit ng regular na luya o dilaw na luya o turmeric kung tawagin. Pagkatapos, ilagay mo lang sa loob yan. Okay? So, kailangan kasi meron ka nito sa loob ng tahanan mo. Bakit? Alam mo kasi ang pagtatawag ng biyaya o blessing sa buhay natin ay paraan para maakit natin ang swerte. Kapag meron ka nito sa tahanan mo, luya, alam mo naman, di ba, na ang luya ay nag-aakit ng swerte. Kung gaano kasimple ang pagtatanim ng luya na napakabilis tumubo, ay ganun din ang tubo ng swerte sa iyong buhay. At syempre, sinamahan pa natin ang barya. Alam naman natin na ang barya ay talaga namang pang-representante yan. Represent, nagre-represent ng swerte para maakit natin sa buhay natin. Pinagsama natin ang dalawang maswerteng bagay na to at kapag inalog-alog, yung tunog pa lang, parang kalembang, di ba? Alam naman natin yung kalembang swerte. Ito yung paraan na kapag pinatulog mo, maaalis na kasi ang mga negative energy ayaw nila sa ingay, okay? So, kapag pinatulog mo to, yung negative energy ay maitataboy mo na. Maakit mo naman yung swerte na pumasok sa tahanan mo. Pag ginawa mo to sa loob ng tahanan mo, hindi ka na makakaranas na maubusan ng pera. Lalo pat gagawin mo to ngayong new moon. Okay? New moon, June 10. Napakaswerteng gawin to. Pagsamahin mo lang ang barya at luya. Okay? So, saan naman natin ito ilalagay? Yan ang unang tatanong nyo sa akin kung saan dapat ilagay. Okay, ganito ang mangyayari. Dahil patutunugin natin to, pagising mo pa lang sa umaga, patutunugin mo na to. Bago ka matulog, patutunugin mo na to. Okay? At pagising, pagtulog, patutunugin mo para yung negative ay umalis at bumasok sa buhay natin ay positive. Patutunugin para ikakalembang baga. Parang yan yung paraan natin na pagtaboy sa kamalasan at pagpasok ng kaswertihan. Okay? So, sa paraan na to, wala tayong pwedeng paglagyan kundi sa tabi ng higaan natin. Kasi nga, bago matulog at pagkagising ay patutugtugin. Patutunugin. Okay? Ganito lang po yung proseso niyan. Ilalagay mo sa gilid ng higaan mo. Bago ka po matulog, ay patutunugin mo. Yan. Mga 2 minutes lang at sasambitin mo. Ang mga negatibong enerhiya ay lulubayan ako at papasok ang mga swerte sa buhay ko. Ang mga negatibong enerhiya ay lulubayan ako at papasok ang swerte sa buhay ko. Ang mga negatibong enerhiya ay lulubayan ako at papasok ang swerte sa buhay ko. 3 beses yung pong sambitin yun. Patunugin. Ganun din ang gagawin mo pagising mo sa umaga. Okay, bakit po? Bakit po kailangan gabi, pagkatulog at pagising natin ginagawa? Kasi pagtulog mo at patunog ka nito, marami kasing na-stack na mga negative energy. Okay? Lalo pat kung wala tao sa kwarto mo, nagkatao lang pagdating mo. Yung kwarto nyo kasi, dapat kasi yung kwarto na yan, o kung ano man meron sa bahay nyo, kahit walang tao, meron kayong isang bagay na buhay na elemento. Ibig sabihin ng buhay na elemento, yung mga gumagalaw, bawa may alaga kayong mga hayop, meron kayong alagang isda sa aquarium. Yun yung mga tinatawag na buhay na elemento na kahit walang tao sa bahay mo, meron gumagalaw ng mga elemento na nagtataboy ng kamalasan. E paano kung wala? Ito na lang yung way nyo, ito na lang yung paraan nyo para kahit papano, bago kayong matulog, naitaboy nyo yung negative energy kasi papasok sa katawan natin yan at gigising tayong mabigat yung pakiramdam, magkakasakit, maubos yung pera, laging sait sa pera, laging kulang sa pera.
kapag hindi natin naitabo yung negative energy. Okay? So, kaya pagtulog pa lang, kung walang mga buhay na elemento kang natira sa bahay mo, ito ang gagawin mo, patungtugin mo. Ang lahat ng kamalasan ay lulubayan ako, ang swerte ay papasok sa buhay ko. Para sa ganon, ang swerte ang pumasok at lubayan ka ng kamalasan at negatibong enerhiya. Ganun naman ang gagawin mo pagkagising mo. Alam mo bakit? Dahil pagkagising natin, dahil maghapon na tahimik ang kapaligiran, maghapon na walang gumagalaw sa kapaligiran, na-stuck din po yung negative energy. So pagising mo, napatunog mo to, natanggal mo rin yung mga negative energy na na-stuck. Okay? Pagising mo, natanggal mo sila. Kinakailangan kasi nating alisin yan para ang bumalik sa buhay natin ay puro kaswertihan. Kapag kasi pinabayaan nyo lang yung mga negative energy na yan na naka-stuck sa bahay mo, walang mangyayari kundi dadaluyan ka talaga ng kamalasan. Kaya nga mas mainam po ang bahay mo. Maliwanag, may buhay na elemento, at maaliwalas, na organized. Paano kung hindi mo magawa yan sa sobrang busy mo? Paano kung hindi mo naman talaga kaya dahil ikaw lang mag-isa ang kumakain sa buhay mo? Hindi naman natin mapipigilan yan dahil ikaw lang talaga ang inaasahan. Wala ka rin maasahang kikilo sa loob ng tahanan mo, so hindi mo naasikaso. Ito yung proseso at paraan para maitaboy lahat ng mga na-stack ng negative energy para sa ganun ang dumaloy sa kabahayan mo ay puro positibong enerhiya. Kapag kasi ang napapadaloy natin sa loob ng ating tahanan ay positibong enerhiya, positibo rin ang feedback o mangyayari sa buhay mo. Wag mong papasukan ang katawan mo ng mga negative na mga bagay. Kahit isipin lang. Kahit isa-isipan mo lang, wag kang magpapasok ng negative na bagay. Dahil alam mo kung anong mangyayari sa'yo. Ang mga taong nagpapasok ng negatibong enerhiya sa loob ng utak nila, yan ang mangyayari kasi yan yung ina-attract mo. Pero kung nag-a-attract ka ng positibong bagay, yan yung mangyayari sa buhay mo. Kaya kung papapansin mo, ang mga negatibong tao na laging nag-iisip ng negative, sila yung mga laging hirap sa buhay. Pero yung mga taong palaging positibo at ang pananaw nila ay positibo sa buhay, sila yung mga nagtatagumpay. Kaya't kung papipiliin ka maging negatibo o maging positibo, kung gusto mong mabago ang iyong buhay, kinakailangan mong maging positibo. Kahit gaano pa kahirap ang iyong dinaranas, matatapos yan at mapapalitan natin yan ng mga bagay na tunay na positibo. Kaya't manalig ka, isipin mo ng lahat ng bagay ay makakamit mo sa pagsisikap. Ngunit hindi ko sinasabi at ini-encourage ang lahat na tumunga nga at maghintay ng swerte. Hindi ko po sinasabi yung ganun. Ang sinasabi ko, kumilos ka, magtrabaho ka, magsumikap ka, sabayan mo ng pampaswerteng ritual, lalo nating maakit sa buhay natin ang kaswertihan. Lagi ko ngang tinuturan sa inyo na nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Kung hindi mo tutulungan ang sarili mo, walang pwedeng tutulong sa iyo kundi ikaw lang. Kaya kung gusto mo magtagumpay, tulungan mo ang sarili mong makamit ang lahat ng bagay na pinapangarap mo. Maraming salamat mga ka-Money Magnet. Kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, ay mag-subscribe, i-like at i-share ang video nito. Thank you very much!